Bago ang lahat mga kawaray, shoutout pala kay Ma'am Road Trip Queen. Shoutout sa iyo madam. Kay Reiki #101, shoutout po sa inyong sa kalahating bihon. Kasi kinulang, yung 1,000 kinulang. Para ko di ko kulangan. Saka para sa sahog sa spaghetti, hotdog. Kaya itong itong mga kawaray, yung squid ball dito, diba? Squid ball. Dalawa lang. Kaya ito yung dalawang sunmac. Sunmac, dalawang sunmac. Mga kawaray, panibagong araw, panibagong vlog. Mukhang puyat pa ako mga kawaray, di ba? Puyat pa ka na. Wala akong ganong tulog mga kawaray. Kaya ang gagawin ko ngayon, mamimili po kami ng pagkain, ay merienda para sa aking mga subscriber dito sa Dumalay Street, Novaliches. Thank you po sa mga subscriber ko, Madam Helen. Thank you very much po sa pag-sponsor. Ngayon pa lang namin magagawa ng asawa ko bumili ng pamerenda sa mga subscriber ko. Thank you po. Kita kits na lang dun sa palengke. Ibibidyo po namin ng asawa ko yung pamimili namin. Suportahan nyo yung YouTube channel ko. Sa mga nagsa-shoutout, mamaya na lang po pag nakauwi na ako. Titignan ko po sa cellphone ko yung gusto mong pa-shoutout. Maraming salamat po sa asawa ko. Miss na kami. Bibili kami ng merenda para sa mga subscriber ko. Thank you very much and I love you. Tignan nyo na lang. Makikita nyo yung binili namin. Bye bye. I love you. Kami ng merenda sa mga subscriber ko. Dito kami kay Darwin. Yo. Tsaka si ang pangalan mo nun tol? JR lang. JR lang sa Kalam. Samak. Dalawa nito. Tsaka bihon. Yung bihon na kulay pula. Magkano sa kilo? 74. Dalawa. Oo. Dalawa. Para sa mga subscriber namin mga kawaray, para bibigay namin. Isa't kalahati lang, tama na yun. Ay, sa galado na daw. Maka short ka dyan sa pera. Isa't kalahati lang tol. Oo. Ang asawa ko namimili. Lang ako. Ilan? As yung kasi lista dyan? Magic sarap. Para dun sa bihon. Yan, tama na yun. Ano pa? Cheese. Yung okay. Bihon sa salado. Dalawang combo. Dahil 1 litrong mantika magkano? Bigyan niya din sa kilo. Pakan yan. Magkano ganito pre? 100 pa. 100 tayo. Okay, buno naman. Isa nun, win. Ha? Ako, isa nun. Subscribe na kayo para may merienda kayo. May merenda na kayo mamaya. Nakaano na. Lista namin mga kawaray para makita ni madam na nakaano talaga po. Magkano lahat eh? Tayo na lang resibo te. Yung tinidor mo marami ba doon? Ito na yung binili namin, sunmac tsaka bihon. Tanungin ko magkano? Tsaka itong cheese tsaka magic sarap. Tsaka itong paglalagyan. Style. Magkano daw? Guys, sama mo yung dalawa.
Para sa mga subscriber. Subscribe Yan. din ni Boss Mark. Mamili lang po kayo dito. Kami, para kumita naman si Boss Mark. Para sa subscriber ko na ano, pamimigay ko yan mamaya. Merenda. Pag yumaman si Boss Mark dito, hindi tayo makalala nito, mga tropa. Pasaway ka. Paano tayo yayama? Langan sinasahod. Kaya 507 agad. Yan mga kawaray para sa pansit sa spaghetti na sahog. Hotdog. May hotdog kayo? Wala. Yung squid ball lang. Yung squid ball lang. Yung dalawa te. Sabihin mo na rin, doon na lang yung mantika pala. Yung squid balls pa tayo lang. Palista po. Pahingin lista. Kasi ano yan. So, kuha kami ng hotdog para sa spaghetti. Ito, bingo. Cheese. Magkano dito, te? Idol yan. Ah, idol ba? Yung ano na lang, yung bingo pala. Dalawa. Magkano sa bingo? Dalawa lang, dalawa. Dalawa. Palista, te. Paano po para sa ibo? Ito, bingo. Bingo. Shout out. Palista kami, tol. Oo. Kasi nakaano yan para sa ano. Ayan, pipila na siya. Gaya po ito. 34 yun. Mo laglag lahat yung ball. Lagayan, sir. Wala po. Wala. Tingnan lang, Day. Bakit? Pasok na. Ayun ang pinamala niya. Yan mga kawaray, nandito na kami sa bahay. Nandito na namin mga kawaray yung ano, yung para sa subscriber ko. Para ibibigay ko subscriber. Ito yung bihon. Ay, saan yung bihon? Nakablihan. At kalahating bihon. Kasi kinulang, yung 1,000 kinulang. Marami yung kulangan. Saka para sa sahog sa spaghetti dog. So itong ano, itong mga kawaray, yung squid ball dito, diba? Squid ball, dalawa lang. So ito yung ano, dalawang sanmak. Dalawang sanmak. Dalawang sanmak. Tapos bumili na rin kami ng
magic sarap para dun sa pansit tsaka itong para sa spaghetti. Ito naman po yung gulay. Ito yung gulay. Repolyo, sibuyas, bawang, tsaka itong ano pa ang tawag nito? Bagyo beans na. Bagyo beans tsaka kalamansi tsaka carrots tsaka ito. Yeah. Sito. Papakita ko na lang Madam Helen yung ano, yung resibo po sa inyo. I-send ko sa messenger nyo po. Sa private messenger para alam nyo po kung magkano. Tapos, styro. Styro. Nakalagay yan dun sa resibo, no? Maraming salamat po sa mga solid subscriber ko tsaka kay Madam Helen sa pag-sponsor sa aking channel. Maraming salamat po. Don't forget to like, share my YouTube channel. Dito ko natatapusin ang aking vlog. So, upload ko na to kasi nagahang ko yung cellphone ko. Bye bye. I love you and God bless. See you on next vlog. Bago ang lahat mga kawaray, shoutout pala kay Ma'am Road Trip Queen. Shoutout sa iyo Madam. Kay Reiki #101. Shoutout po sa inyong dalawa po sa nagpapa-shoutout sa aking channel. Sa mga bagong ano, mag-comment lang po kayo sa baba mga kawaray, sa baba sa may comment section para ma-shoutout ko po kayo. And bye bye and see you on next vlog para pag na-upload ko, pag naluto na to, pakita ko na pag ano, pagluto. Ibubukod ko to sa pagluto kung yung pag-upload nito para marami tayong magawang videos. Thank you very much and see you on next vlog.